guys, welcome back sa my YouTube channel. So, bago ko simulan itong video na ito na paano nga gumawa ng Dalgona apple blend. So, gusto ko muna magpasalamat sa inyo guys sa pag-subscribe sa channel ko. At gusto ko muna mag-shoutout din. Shoutout kila Scott Lacson, and Ecija, and Jerome Nando. Especially din sa KK. Shoutout sa inyo guys. So, tara, simulan na natin itong video na ito. So, ano nga bang gagamitin natin sa paggawa ng Dalgona apple blend? Siyempre, ang di pwede mawalang sangkap ay ang Nestea cream sa paggawa ng Dalgona. At itong fresh milk. Siyempre, ang Nestea apple blend ang gagamitin natin. Yan. Kaya, tara, simulan natin ang paggawa nito. So, ayun guys, salamat sa pagpapanood. And I hope na-enjoy nyo yung video. And ang nagustuhan nyo. So, kung gusto nyo pala ma-shoutout sa next video ko, don't forget to like and share and subscribe. Tapos comment kayo sa baba. Yun lang guys. Bye-bye!